Tatlong mahalagang bagay sa ating buhay. Baka nakalimutan na natin. Tandaan niyo po, para hindi kayo maligaw at hindi kayo magsawa sa buhay. Una, ang inyong kalusugan. Pangalawa, ang inyong misyon. Pangatlo, ay ang mga taong minamahal niyo. These three things are what are really important in our life. These three things are the things that are really important in our life, lest we forget. Kasi isipin niyo po ang buhay parang isang paglalakbay. Para makapagpatuloy ka, una, kailangan mo na sasakyan. Di po ba? At ang sasakyan natin dito sa buhay na ito ay ang ating katawan. Our vehicle in life is our bodies. So take care of your bodies. Take care of your health. You will not go far in life if you are sick, if there's something wrong with your body. Amen? But secondly, there should be a destination. Meron ka dapat pinupuntahan. Aanuhin mo ang sasakyan kung hindi mo alam kung saan ka papunta. That is your mission. And third are the people that we love. Aanuhin mong maglalakbay kung mag-isa ka lang. Hindi po ba? Life is worth living if we have people that we can share our journey, share our life with. Yan yung mga ka-road trip natin. Yan yung mga kalalakbay natin. Yan yung mga kasama natin sa ating paglalakbay. People that we care about. People that we love. And if you try to read the Bible, if you try to read the Gospels, Jesus would always focus on these three things. On the health of people. See in our Gospel, we read about the centurion who have a slave that he cared for, sick, with a disease. Lumapit kay Jesus, hinihingi ang tulong niya. Agad-agad ang ating Panginoon, sabi niya, pupunta ako, papagalingin ko siya. Kahit na sila'y mga hentil, ang tingin ng mga Hudyo ay marurumi, there was no hesitation, walang pag-aalinlangan sa ating Panginoon na puntahan because He cared for the health of people. Jesus is always moved with pity when He see people who are sick. Lalapitan niya, papagalingin niya. Kahit na hindi dapat hawakan ang mga may ketong, hinahawakan niya dahil gusto niyang gumaling. Because our health is one of the important things here in our life. But secondly, Jesus always focuses on His mission. Before He acts, before He works, before He served, He would always pray. Minsan, siya'y pinipigilan ng mga tao umalis. Pero ang sinasabi ng ating Panginoon, kailangan kong pumunta sa ibang bayan because this is my mission. Kahit na masakit sa Kanya, pinapagawa ng Kanyang Ama, He went to the cross. He embraced the cross. He went to Calvary to sacrifice Himself because His mission was clear to Him. And thirdly, He cared for people that He loved.
He would always visit his friends, Martha, Mary, Lazarus. He cared for his mother, kahit na nakabayubay daw sa krus, binigay, pinaingat sa kanyang alagad, si San Juan. Hindi pinabayaan ng kanyang ina, inaalala. At narinig din natin sa ating ebanghelyo na antig ang damdamin ng ating Panginoon dito sa senturyon, na kahit na alipin lang niya, ay mahal na mahal niya, nakikiusap pa, nagpapakumbaba sa ating Panginoon. With all of the power, with all of the high position of this person, nakuha pa niyang yumuko, magpakumbaba, makiusap sa ating Panginoon dahil sa kanyang minamahal na isang simpleng alipin. Kaya tinulungan din siya ng ating Panginoon. Dahil nakita niya, pinapahalagan niya ang taong minamahal niya. My dear friends, do not take for granted these three things, these very important things in your life. Take care of them. Una, ingatan mo ang iyong kalusugan. It is the poet Virgil who says that health is wealth. Kahit na marami kang pera, marami kang ari-arian, mataas ang iyong posisyon, meron kang kapangyarihan, walang kwenta yan kung manghihina ka. Walang halaga yan kung may sakit ka. Di po ba? Health is wealth. Please do everything so that your body, your life will be healthy. Yan lang ang bahay mo dito sa mundo. Yan lang ang sasakyan mo dito sa mundo. Kung masisira yan, kung mawawala yan, paano ka magpapatuloy sa paglalakbay mo dito sa mundo? Take care of this very important thing, health. But secondly, take care of your mission. Makikita natin sa mga matatanda, pag nag-retire na sila sa kanilang trabaho, pag wala nang ginagawa sa bahay, nanghihina, nagiging invalido, nawawala ng gana, nadidepress. Ilang araw, ilang linggo, ilang buwan, pumapanaw na, namamatay na. Pero hindi ibig sabihin, pag nag-retire ka na sa iyong trabaho, tapos na ang iyong buhay. Di po ba? Merong mga iba, ang tatanda na, retire, pero hindi mukhang retired. Masaya, maaliwalas ang kanilang muka. Batang-bata ang nararamdaman nila. Bakit? Because their mission is clear. Alam nila para saan pa rin ang kanilang buhay. Kung alam mo kung para saan ang iyong buhay, hahaba ito at lalakas ka. Your mission gives you your direction in life. Remember that. Pag nalilito ka, pag naliligaw ka, pag nawawalan ka na ng gana, pag nanghihina ka, tingnan mo. Baka hindi na klaro sa iyo ang iyong misyon dito sa mundo. And do not forget our greatest mission here on earth. It is to glorify God. Be reminded. Remember that. In everything that you do, do it for the greater glory of God. Say to yourself, pray, Lord, what I am doing, I lift it up to you. This is for you. Makikita mo, magiging napakaganda ng iyong ginagawa. Makikita mo, mararamdaman mo, magiging napakagaan ng iyong ginagawa. If you offer it to God.
Mababasa niyo din po sa Biblia yan. Pinapaalala ni San Pablo, do not work for men, but work for God. It will make our time here on earth worthwhile. Magiging makabuluhan ang ating pagpapagod, ang ating buhay, kung inaalay mo ang lahat ng iyong kapaguran, lahat ng iyong ginagawa sa Diyos. Be reminded of our mission, of glorifying God in everything that we do. Sa lahat ng iyong ginagawa, magbigay ka ng papuri at kalwalhatian sa Diyos. And third and last, take care of the people that love you. Take care of your families. Take care of your friends, of your relatives. Di ba ang kasabihan, if you want to go faster, go alone. If you want to go further, go together. Kung ang ating paglalakbay, kung ang ating misyon sa paglalakbay, yan nagbibigay ng direksyon, para saan ang mga taong minamahal natin? Yan ang magpapatibok sa ating puso. Yan ang magbibigay ng tuwa sa ating kalooban. Hindi po ba? Aanuhin mo yung alam mo kung saan ka papunta, pero hindi naman masaya ang iyong nararamdaman. At pag masaya ka, pag payapa ka, see how time flies. Hindi mo man napapansin, napakabilis ng oras. At masasabi mo, bitin. Because you're enjoying. When you take care of people that you love, they will take care of you also. Amen? If you do not take care of people, how would you expect people would take care of you? Nagagalit ka, inaabuso mong ibang tao. Gusto mo, alagaan ka. Do not expect that. There should be a give and take in our relationships. Take care of them, you will be taken care of. Amen? Sabi nila, tandaan niyo po ito, ang bunga ng isang buto o halaman, hindi yan nagdidepende do sa ganda ng bunga o halaman. Ang bunga ng buto at halaman, nagdidepende sa pag-aalaga at pag-iingat mo habang ito ay lumalaki. Kasi kahit nasabihin mo, pangit yung buto, pangit yung halaman. But if you take care of it, what will happen? The fruit of that plant will multiply, will become very good. Yan yung narinig natin sa unang pagbasa Sinasabi, the seedling, the branch of the Lord will be lustered, will be full of luster and glory, and the fruit of the earth will be honor and splendor. Bakit namumunga? Dahil inalagaan ng Diyos. Bakit dumami ang bunga? Dahil nagtulungan ang bayan ng Diyos sa pag-aalaga at pagpapalaki nito. Mind you, if you look at the soil, the land in the Middle East, lalong-lalo na po doon sa bayan ng ating Panginoon, in Jerusalem. It is a very hilly terrain, mountainous terrain, rocky. Ang hirap kaya magtanim doon. Pero bakit daw tutubo kahit na pangit, hindi maganda ang kalagayan ng lupa? Ito ay dahil sa pag-aalaga ng Diyos at ng kanyang bayang hinirang.
At ganyan din po ang ating mararanasan sa ating buhay. Despite the fact that we are planted in a situation that we do not like. Di ba meron tayong mga kalagayan na hindi natin gusto para sa atin masama? That does not matter. What matters most is how you take care of it. How you take care of this life that God has given you. If you take care of it with faithfulness, with patience, with love, expect that this life that God gave you will grow to multiply and become very fruitful. So ask that question. Do I really take care of these very important things that God gave me? Iniingatan ko ba, inaalagaan ko ba ng mabuti, ng pagtsatsaga, ng pagmamahal, ng buong katapatan? Itong binigay ng Diyos sa akin. Ang buhay ko, ang kalusugan ko, ang aking misyon, at ang mga taong nagmamahal sa akin at minamahal ko. Try to take care of it, and you will be surprised of the abundant fruit that you will receive. Amen.